Ayan guys, ang laki ng alon, ang laki ng hampas ng alon guys. Oh. Kasi napakalakas ng hangin. So ayan po, kanina yung mga tao dito bisibisihan, inakyat nila yung mga kanilang mga ah, mga bangka kanina diyan, oh. Ayan sa taas, yung iba andun sa dulo. Ayan, yan yung iba. Kasi napakalakas talaga guys ng hampas ng alon. Ayan, oh. Nakakatakot yung tunog ng alon, nakala mo may mga bumabagsak na eroplano. Ang lakas talaga ng tunog ng alon, nakakatakot. At saka yan, ang tataas ng hampas ng alon doon. Yan, mga puti na yan guys, mga alon yan na napakataas ng hampas yun. Grabe.